everyone. We are making bulalo and chapati for dinner. As you can see, ayan. Yan po mga hello mga friendship. Ayan po. Andito pa yung aking mga ingredient. We'll keep it. Somebody will watch later on. I want to make this vegetables. This is nice. How you cook? We make like onion, put inside onion, tomato, garlic, and ginger, and like little spice. For me, I put sardines. I love to put sardines. Put sardines. I want to shoot them. It's a big help before for me, during pandemic. Yeah, really. Enough, finish? You're not doing Finish. only 3? Yeah, you did? Connecting. Beef cubes. You make your own, the way you make chapati at home, the way you make curry, the way you make hina. That is also like you make promote your, Yeah. like this. How you make hina and you can edit the video like that. Ito po yung signal is very weak, so it's not nice. When you make pop-up, I will show you. Chapati. I don't have beef. No, okay. Yeah, wait. Now, here you can see how more. No, sometimes. Sometimes like that, huh? Yeah. Now you make Yeah. video maybe. That is their dinner for tonight. For me, I'm still cooking. Easy to eat. Ayan mga guys. They will eat. I'm still cooking. I will prepare another dish. What you call it? It will not become cold, na? Yeah. Okay. Ayan po. Sana po manood kayo. Ayan. Don't forget to share, subscribe, like. Another day. So, ito ang aking ulam for tomorrow. So, I will show you how to cook this opo in Philippines. Sa Philippines, kasi, ayan, aking beef. Sana lumambot na siya. Ay, I forget pala na lagyan ng saan nila ito? Yan sa taas. Lagyan ko ng paminta. Yan po. Lagyan natin ng paminta para masarap. Yummy na siya. Ang sarap ng sabaw. Ayan, mga kapatid. Yummy na yan. My life. Ayan po ang bulalo. Tatakpan lang natin para sobrang lambot ng beef. Gusto ko kasi yung masyadong mahina yung yung internet, kaya laging nawawala yung aking live. So sa mga guys, matagal akong hindi nagpakita sa inyo. Sorry po, naging busy po ako sa paghahanap ng trabaho. Ko. So, thanks God.
So, dun sa aking mga followers, subscribers, ayan, sorry. Ngayon, mag-start na ako ulit mag-post ng mga videos at magla-live. So, naisipan ko lang mag-live. Ayan, may mga sumisilip sa akin dito. Nagluluto ako. Kumusta? Long time no see. Okay naman. A long time no see, but na-postpone. Dapat 4 o'clock ang pasok ko. Message. Ay, linggo pala tomorrow, no? Nakasabi. Meron yan. Sana nga meron. Alas 2 na ako nakauwi. Ako ba sa Ano yan, nilagang baboy? magbaboy raw tayo. Eh, syempre, beef. Ay, kung ano. Uy, sa labas. Sa mga kaibigan Hindi ko. na ako kumakain. Hindi ako. Madalas magluto doon sa kay Ate Amy, doon sa kila Ana, doon ako nakikikain. Ilang ko na usap sa Dubai. Ganun ako kumakain. Grabe. At umuwi ako ng Pinas. Ayan, bukas may pasok na naman. Anong oras? 4 p.m. daw. Dapat ngayon. Siguro yung nagpapa-event hindi na Sus ba? Buti naman, may work na siya. Kaya, Kasi expired na yung visa. sana nga. Ganun talaga. Hindi, Bukas ko na mayroon lang pang- tululutuin. mayroon pang mga visa. Gusto ko ng upo na may sardinas. Bukas ko ito. Lagi yung nagre-record eh. Ayan, bukas. Ang internet. Ano ko? Nagwaga nga ako, dadaan pa sana ako, papanood yung dalawa kong anak. Hindi na ako natumaan kasi Ayan po mga kapatid. ay nagtsakati siya. Ano magawa? Bukas nagbibideo din ako pag nagulay ako ng upo. Para may video lang ako may post. Ayan po, bye-bye. Pakita ko na lang mamaya yung lutong niluto kong bulalo. Bulaluhan. Ano yun, nakalive ka? Naka-live. So, tomorrow again. The boss, thank you for watching. Bye. See, okay.